Ayan guys, ito po ang gagawin ko. Pero waistline, ganyan kalaki guys ang babawasan. At may kasamang putol. Tara guys, sundan niyo ako kung paano ito gagawin. Let's grow! Unang gagawin guys is tas na naman. Balik. Pastila na. Hanap. Shout out sa mga walang jowa dyan. Putulan ko muna to guys ha. Sige guys. Kasi may kasama siyang putol. Okay lang yan guys. Ayan guys, oh, ganyan lang yan guys. Oh. Okay. Ganyan lang yan guys. Okay. Makikita nyo guys, putulan ko muna ito dito guys. Yan. Kasi may kasama siya. Sundan nyo lang ako guys kung paano ito gagawin. Music muna tayo guys.
guys. Siya guys. Oh. This line 36 million 26 na guys. Maraming salamat sa inyo guys. Don't forget to subscribe and share and click the notification bell para update kayo sa aking Thanks for watching.